bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nang dahil sa milk tea, nakita ko ang magpapatibok ng puso ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Bebe. At ito, ang aking secret file. Ako yung tipo ng babae na mahilig gumala kasama ang barkada. Gala rito, gala roon. Kain rito, kain doon. Stroll dito, stroll doon. Sa aming magbabarkada, ako ang kengkoy. Puro kasi ako kalokohan. Laging nagpapatawa. At laging bumibitaw ng joke. Yung bang ako yung bumabangka pagdating sa kwentuhan. Then isang gabi, nagkayakagan kaming mag-milk tea. Dinaanan nila ako sa bahay namin. Tas todo food trip kaming magbabarkada. Pagdating namin sa tindahan ng milk tea, ang ingay-ingay naming magbabarkada. Ang lakas ng kwentuhan namin habang nakaupo kami. Nag-iisip kami ng o-orderin. Then napansin agad ng tropa kong babae ang isang cute guy. At siya yung kahera doon. Itago natin siya sa pangalang Paul. Itinuro agad ng mga tropa ko sa akin si Mr. Cashier, aka Paul. Sobrang gwapo. Parang sa sobrang kagwapuhan niya ay napag-uusapan namin siya through our eyes. Oo, DJ Rocky. Nag-uusap kami ng mga tropa ko gamit ang mga mata. Kabisado na namin ang isa't isa. Isang tingin pa lang, alam na this. So ayun na nga. Naisip na namin ang mga orderin. Inutos nila sa akin na ako ang umorder. So pagpunta ko sa cashier, tsaka ako napagtanto, nagmas gwapo pala talaga si Paul sa malapitan. Natulala ako sa harap niya. Then sabi niya, "Good evening ma'am, ano pong order nila?" Di sinabi ko na yung mga order namin. Tapos pag order ko ng milk tea, tinanong niya kung ilang percent ng sugar. Sabi ko, 75%, kuya. Then tinanong niya kung anong name ang ilalagay. Then sumagot ako ng Bebe ko. Para-paraan din kasi ako. Gwapo kasi ning.
So, bumalik na ako sa upuan. Hanggang sa nandun na yung order namin. Tinawag niya bigla ako. Sabi niya, "Bebe ko." Sa kalokohan ko, sinagot ko siya ng, "Yes, bebe ko." With so much confidence. Sabay lapit sa kanya, then nagsigawan. Sa sobrang kilig ang mga tropa ko. Trip ko lang naman yun. Pero kahit ganun, napangiti ko naman si Mr. Cashier. Alam kong namula siya. Then tinukso na rin siya ng ibang mga katrabaho niya. Nung nakuha ko na yung milk tea na order namin, bumalik na ako sa kinauupuan ko. Sabay sabi ng mga tropa ko na, "Uy, nice move ah. Para-paraan ka rin. Galing mo." Then nagtawanan kami magbabarkada. Matapos ang gabing yun, palabas na kami ng tindahan. Bigla akong hinabol ni Paul, sabay sabing, "Bebe ko, pwede ko bang makuha ang number mo?" Sa gwapo ba namang yun? Tatanggi pa ba ako? Naku, dahil walang patumpik-tumpik, binigay ko agad yung number ko. At dahil doon, nagsimula na ang pagiging magkaibigan namin ni Paul. Maya't maya kaming magka-text at magkatawagan. Yung bang tipong getting to know each other. At sa tuwing day off niya, sumasama na rin siya sa barkada ko. Nag-i-stroll kami. Sa tuwing lumalabas kami, niloloko siya palagi ng mga tropa ko na, "Ligawan mo na yung bebe namin." Siya na lang yung single sa aming babarkada eh. Biro ko naman na, "Huwag kang mag-alala kapag niligawan mo ko, sasagutin naman agad kita." So fast forward, isang gabi habang kami magkakasama at naglalakad sa tabing dagat nagkukwentuhan, bigla niyang hinawakan ng kamay ko. Tiningnan ang orasan ko. Then sabi niya, "Bebe ko, anong oras na?" Akala ko nagtatanong siya kung anong oras na at gabi na, baka uuwi na kasi kami. Hindi ko makita kung anong oras na talaga, kaya habang hawak niya yung kamay ko, inilapit niya yung kamay ko sa mga mata niya, sabay sabi ulit ng, "Bebe ko, anong oras na ba? Baka kasi oras na para maging tayo." Na-shock ako doon. Pero sumagot ako sa kanya ng, "Ang corny mo." Pero kinilig ako. Yung pala, kinonsyaba niya na ang mga tropa ko. May pa-dinner pala siya. At pagdating namin sa dulo, nandoon lahat ang tropa. Todo suporta sa kanya. May proposal pala siya. Tinanong pa ako, "Will you be my girlfriend?" Natouch naman ako sa ginawa niya, kaya sinagot ko naman siya ng oo. Sa isang taon ba naman ng panliligaw niya, nakita ko namang seryoso siya. Kaya ayun, naging kami na officially. Masaya kaming lahat. Then fast forward, nagtagal ang relationship namin. 3 years and counting. Year 2018, sa hindi inaasahang pangyayari. Habang nag-i-stroll kaming magbabarkada, may sumalubong sa aming malaking truck na sa sobrang bilis ng takbo, inabangga kami. Nawalan daw ito ng preno. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon kaming magjowa na hindi ko maikilos ang katawan ko. Nakahandusay sa kalsada. Una kong hinagilap si Paul. Pero nagdilim na ang paningin ko. Ang daming dugo. Nawalan ako ng malay. Pagising ko, nasa ospital na kami. Pagmulat ng mga mata ko, ang hinanap ko agad sa mga tropa ko na nandoon ay si Paul. Pero hindi sila sumasagot. Tinanong ko ulit mga tropa ko, "Asan si Paul? Asan ang boyfriend ko? Kumusta siya? Okay lang ba siya?" Hindi pa rin nila sinasagot ang mga tanong ko. Then pagpasok ng nanay ko sa room ko, iba na yung naramdaman ko.
Yung mukha niya, ang lungkot-lungkot. Hanggang sa sinabi niya na sa akin na wala na siya. Wala na si Paul. Hindi ako makapaniwala. Halos magwala ako. Sabi ko, hindi totoo yan. Buhay pa siya. Buhay pa siya. Sinubukan nila akong pakalmahin. Hanggang sa nakatulog ako ulit. Inisip ko, sana panaginip lang yun. O sana matinding bangungot lang. Napag-gising ko ulit, okay na ang lahat. Pero sa paggising ko ay pinaliwanag sa akin ni nanay at ang mga tropa ko ang lahat ng nangyari. Sa sobrang lakas daw ng pagkakabangga namin, nag 50-50 raw ako. Naubusan na ako halos ng dugo. Sabi ni nanay, kailangan ko raw mag-ingat lalo. Kung hindi ko pa raw alam, at malamang hindi ko pa alam, nagdadalang tao raw ako. Buntis daw ako. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman that time. Dahil wala na yung taong mahal ko. Ang lungkot-lungkot, ang sakit-sakit. Ang pait-pait. Pero thankful pa rin ako. Kasi buhay pa rin kaming mag-ina. At dahil sa pangyayaring yun, ipinangako ko sa sarili ko na buong puso kong aalagaan ang anak namin ni Paul. At kahit wala na siya, habang buhay ay nandito siya sa puso ko. Paul, mahal na mahal kita. Alam kong kasama mo na si Lord. Alam kong masaya ka na. Alam ko na ikaw ang magiging guardian angel namin ni baby. Hindi ko akalain na mangyayari sa atin to. Pero salamat pa rin sa Diyos. Nagkaroon ako ng pagkakataon na makakilala ka, makakasama ka, at maramdaman yung pagmamahal na galing sa'yo. Thank you. I love you. And goodbye, bebe ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Bebe. At ito, ang aking secret file.